Yun, magandang umaga sa inyo lahat. May pupuntahan tayo ngayon. Kukunin ko na yung nabili kong mugs. So magkikita kami dito lang sa Las Piñas. Sana pumasok yung mugs, no? Sana kasya. Kasi may mga project tayong gagawin kay Rory Blue sa GSR. Mag-upgrade tayo ng big brakes. Sana yung gulong na nabili ko pumasok, magkasya. Alright, excited na ako makita yung bagong mugs. Surprise muna, mapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung klaseng mug yun. Alright, see you in a while. So andito na siya guys, ang ating bagong wheels. So NK NT03 yan, JDM Japan, legit check tayo. Ayan siya guys, tignan nyo yan, made in Japan, 4x1 4.3. Ayan sila, inspected by Mr. Suzuki. Ayan. So kasama na yung gulong nung nabili ko siya. Ayan, kasamang ito, Sumax ang brand. Makapal pa naman, mga 50%. Ayan, so set up 4. So ito na, i-fit ko na siya doon kay GSR natin. Ito yung luma ko mugs, JDM din to, na DTM Body Club by P1 din. Yan. So pag maganda yung fitment ng bagong mugs, tsaka nagkasya yung i-install kong Willwood na brake doon sa bagong gulong, baka for sale na to. Wala akong stock room dito right. So ayan yung before. Ayan. Ang sukat pala nito 205 45 16. Yan. Tapos ang sukat nitong NK is 205 50 16. So mas makapal ng konti. Test fit ko na.
check. Ganda. Alright. 80 foot-pounds. Bago ko ikabit, compare natin side by side NK and DTM. Yan. Gulong nito 50Z. Ito 45Z R16, pareha 16. Check natin lapad. So yung lapad niya halos parehas lang, pero yung height niya yan. Although pudpud na to. Siguro mga half inch kung bago pa tong gulong ang difference. Sa yung bigat ito, mas mabigat to ng konti kaysa dito. Yan, sobrang gaan, lightweight. Ito kabigatan. Hindi naman ganun kabigat, pero mas magaang to. Sobrang gaang. Yung NK. Okay, side check tayo. Ayun, wala. Ayos. Naglagay kasi ako ng 5mm na ano, spacer. Kung hindi sa side, sa trailing arm. Sobrang dikit, konti. Pero may space pa. Here you go. Alright. Alright, moment of truth. Check natin tayo. Kumapal. Naging ano siya oh. Meaty tires. Bagay. Ayan. Next, itong ano, pintura. Next project. There you go. Kabila. Yun oh. Stig man. Okay. Baka for sale na to. DTM by Body Club P1s. 4x114. Alright guys.
See you on the next one.